now you don't want me. YouTuber, lawyer. Pinatulfan ni Tulfop dahil sa copyright. SIM card registration, umalma ang mga netizens. Ito ang balita kina 2023. Ako nga pala si Marites para mag-legit fake news sa Pilipinas. Nagagaling ko lang sa buhay ko eh. Meron na namang issue. Ito ba, may unang issue ng 2023, hindi pa bumabagsak yung mga pinaputok nyo nung 2022. May unang-una na tayagan drama ngayon 2023. Unang-una si Yawi Esports. Si Yawi ay nag-gank at mainit ngayon dahil sa nilabas ni Basic na mga photos regarding sa cheating issue niya sa kanyang girlfriend. Ating basahin. Hindi ko pa nababasa kaya gusto ko malaman anong meron. Akala ko ba pag 2022 magpapahinga na tayo? Sa letrang I is issue, hindi I miss you. Tristan Cabrera. So siya to. Bocha para to yung kay ano ah. Damn, Emma. Yeah, sexy body by the way. You should be proud and confident. Appreciate it. For real. I'm just really shy. No. I'm gonna get English 2023 nosebleed. I don't like it when people judge me. That's why. Oh, trust me. Haha, like the condom. Yeah, for real. Good. What? I don't have a girl. The one on your IG pre. Nako, napa-pre zone. I don't have a girl in IG. What the fuck, you? You talk to many boys. Smile face. Haha. Oi, who? I don't know, but come here right now. Oh, you wanna come here? So right now, if you really want to be friends with me and my manager. But honestly, if you don't want, it's almost 2/3. What is this test? Right now. At alam niya, di ba? Na now, right now, naisip na niya na po, lalandiin ko na to. Hump! Come here. Heist. Never mind. I want you to be here, but never mind. I think you're talking to boys. It looks like you're more in the valley. Mapapagod si Google Translate to hayop. If right now you want, I'll make discussions. But it looks like you don't listen to me. You don't listen, look, and learn. And listen to Basic. If you are not excited, I'm really excited about you. So being Yawi, you don't want me. You don't want me. Ito pa yung nakikita ko sa mga memes. Yun na. Come here, please. I fucking see you, but you pass on her pet. Ano ba? Ay, lasing nga ata siya nito. What are you saying? Literal, ito yung mukha ko ngayon. Guys, you're drunk. Siya pa yung drunk. Siya pa yung drunk. And gaslight ka pa. Can we go to your house? Trust me. Stop with the trust. What's the address? What's the address with the extra S? Oh, the S is for ito yung mga riz na kailangan ko. I want to go to your house. Carol, come on. Never mind. For me, you'll be friend of common friends. You are egging. Daig pa ang ano ah. Daig pa yung Pilipinas Got Talent ah. For Filipino, you're ex to me. Di pa nga nagiging kayo, ex na agad kayo. Well, yung girlfriend niya ex na niya, sigurado. You love Basic and good luck with it. Haha, drunk people are funny, right, Yawi? I didn't expect you will be drunk before I go back to the Philippines. Nandun sila sa Indonesia? Okay. So, sa lugar niya. Okay, sleep well. I'll see you next. Defeat. Stop drinking too much. 2023, nagsusukot na ako. Guys, I wanna be with you. Anyway, never mind. Just sleep and see you next time. Bakit pag gusto mo na mamatay? Come here, please. I miss you. Anyways, I feel like you're just thinking about yourself. Wow po, cha! May pag-gaslight effect pa. Certified 3 a.m. moment. I felt like you're using me, but I feel like you're a good girl. Ooh, you like the bad girl, huh? Anyways, take care. Bye. I'm not drunk. See you next live stream. Pucha, dahan-dahan na bubuo yung mga exclamation points, yung mga period. Alam mo, nasusober na siya eh. Naiihi na niya yung bill sa katawan niya. Di ba talaga niya isa-send yun? Kinakabahan ako eh. Di ba kaya ipadili? Bigla one day kasi mapagtripa ni Seth tapos talaga yun. Sinapos ka nga talaga ng mundo. So, 2023 mo, parang gusto mo nag-2024 agad, no? And nag-react si, ito yung nag-post. Guys. Okay na yan. Siya na bahala. Bakit ba pinapagano nila yung boses nila? Parang may ginagargle na payag sa lalamunan. I mean, tanggap naman niya eh. May sipon siya. Di awkward yun kasi kinausap ko siya bago ko i-post. Di ko basta-basta pinost yun. Kinausap ko siya nun. Ba't di na pinag-usapan? Ba't kailangan niya i-post? Kinausap ko siya na maayos. Sabi ko gawin niya yung tama. Wala eh. Hindi ba niya ginawa yung tama eh. Nakita niya yun? Hindi ako kupal na basta-basta i-post. Alam mo, ako sa akin kasi wala naman akong ginagawa mali sa kanya eh. Kaya sa kanya na yan guys. Lesson na lang.
Lesson na lang sa kanya, guys. Para sa akin. Mali yung Lesson na ano lang. niya, Kasi mali yung una, strat kinausap niya. ko na siya. Expected naman niya na ipopost ko yun kasi sinabihan ko naman siya. Hindi ko naman binigla. Si Jen. No? Pre, gano'n ako kabait. Explain mo sa kanila kung gano'n ako kabait nun, pre. Alam niyo yung Angel's Burger? Angel's Burger. Parang siya yung angel. Pre, Pre, ilang bay, beses yung kumagat. pinagbigyan, tol? Yung burger niya. Wait, binibilang ko ng tama. Tatlo na sa isip ko. Usok-uso tong salamin sa mga gamers. Oh. Ito yung gamer glasses. Kaya I don't want to play with you anymore. Ang bilis nga. You look, listen to basic listen and learn. Ang bilis, no? Unang-unang issue. But issue naman parang meme na din. Pero sige na, lahat naman ng basura kukunin natin. Sige, siya na yung una. Yari si Yawi. Sunod. Hi, this is Nili. I'm her boyfriend. I'm 18. I'm taking a political science course. First year cut. I don't smoke pot, tita. Yeah, I'd rather read books than playing online games. Oh, you don't want me. X to kay tita. Hindi to X kay tita po. I'd rather help your daughter on her studies than I don't. Wireless ko. X yung baterya. Honestly, tita, I do drink alcoholic drinks, but occasionally po. I'll do everything for your daughter. I will let her experience any disrespect and pain. Basang-basa na si tita niya, no? Tama na. Nakapalagi itong mukha. Yun do gagawin. Sure ka bang Jennifer yan? Yun ang tanong. Hindi! Jennifer, kumapit ka. Sunod. Mukhang nag-iiba ang farming game dito ni Yawi. Di ko na alam at wala na akong pakialam sa gagawin niya. Pero yun nga, sunod na issue naman. Kamakailan ay kinasuhan ng isang YouTuber lawyer na nagngangalang Attorney Libayan or sa batas natin yung channel, si Tito Tulfo. Well, alam nyo naman na nagkaroon na ako ng issue kay Tito Tulfo dati dahil in-strike niya isa kong video regarding sa kanya at gumawa pa ako ng video regarding dito. So, Tito Raffic, panoorin nyo na lang. Ayaw na paulit-ulit ma-explain sa fair use. Naumay na ako para na ako yung mga nanay nyo na paulit-ulit sinasabi sa inyo isang bagay. Dito yung mga videos siya regarding dito at mapapansin mo na marami nga siyang videos kay Tulfo. Okay? Ay, marami siyang mga pinag-uusapan tungkol sa content ni Tulfo dahil madali naman talaga ang commentary pagdating sa pagbuo ng content. Makakagawa ka naman agad kung alam mo ang sinasabi mo at meron ka namang makabuluhang masasabi. Ang pinagkaiba lang dito ay iba ang copyright infringement sa YouTube at copyright infringement na ina-apply sa batas. Magkakaiba yun. Ngayon, dahil papayata ko lang, ito yung YouTube copyright takedown. Babalik ka lang na ito ay August 22, 2019, 3 years ago, na unang-una in-strike ni Tito Tulfo, ni Hashirafi. So, see, I'm Englishing again! I should talk to Yawi para ako si Yawi dun sa babae. I'm Englishing them, okay? This is the owner of Paul's YouTube channel. Have you asked for my videos removed from YouTube and issue the copyright strike? Why did you X me? I understand that many people upload their videos as with no editing, but I believe my particular video falls under fair use through commentary and criticism as well as transformative, which I purposely edited to not take away significant information from your videos and also views or monetary gain. Mabuti na lang talaga pero ako tinapos sa writing na course para naman hindi ako mapahiya ng mga screenshot pag in-screenshot to ng Rafi Tulfo in Action team. Most of them were edited by my community and myself as well. Looking forward to finding common ground on this, hoping for your response. So nilagay ko ito yung Tulfo and Chill bago action. Tinanggal nila at ang walang kwentang sinagot sa akin na yung team ni Tito Rafi ay, "Hi Pao, unfortunately we don't retract any claims we've already made. Please make sure you don't upload any of our video contents anymore to avoid further strike that could lead to your, well, may typo ka pa, to your channel being taken down by YouTube." Kung mararamdaman mo, very passive-aggressive to. Hindi mo na kailangan sabihin sa akin na matitake down to ng YouTube, pero tinatakot mo na ako. Nagbibigay ka isang chilling effect sa mga taong gagamit ng videos mo kahit nagpo-fall sila under fair use. Tinanong ko muna siya, diba? Ano ba? Dapat meron ka legitimate 14 minutes long tapos 3 seconds na video tapos yung buo mawawala. Hindi na nila explain ng transformative dahil ano nga yan. Sobrang likot kasi ng fair use. Sobrang hirap niyan i-pinpoint kung tama o mali. Meron 4 yan. Paulit-ulit ko na i-explain. Papakita ko na lang dito yung nature of scope, yung ganyan-ganyan. Marami kang kailangan i-prove para dalhin mo to sa korte. At doon tinitingnan ko yung YouTube channel, batas natin. Yung mga videos siya ni Tito Tulfo ay saglit lang at may mga clips siya. So, siguro yung isang empleyado ni Tito Rafi doon na kailangan sumahod, nire-report yun. Sinasabi niya, kailangan ko po itong i-take down para may sahod daw kay Tito Rafi. Para naman sinabi na may ginagawa ako. Para sa yung tax collector, yung lahat kinamumuhian siya. Pero mayroon taong kailangan gumawa nun. Ayaw tanggalin dito yun. Kasi para siyang trial and error, mga 3 to 5 seconds at hindi naman ganun karami ginagawa ni batas natin to warrant na si YouTube mismo ang mag-take down ng mga videos na. So anong ginawa ni Tito Rafi? Anong ginawa ng team niya? Umalis sila outside ng YouTube. Umalis sila sa sphere, sa scope ng YouTube pagdating sa copyright infringement. Tandaan nyo, ang copyright infringement ay ibang-iba sa slander and libel.
ibang labanan yan. So sa mga nagsasabi, kasi puro basta sa base sinasabi mo kay Tito Tulfo, sinabi mo, kamukha niya si Buzz Lightyear. So sa mga ganon, well, hindi yun slander or libel, pero anything na makakasira sa reputasyon, di ba, ganon, kaya siya nagbigay ng copyright or infringement. Ang copyright infringement ay intellectual property. Yun ang pinag-uusapan dito. Ay umalis sila, naghain talaga sila ng kaso sa mismong batas ng Pilipinas. Iba na yun. Di na nila kailangan mag-skirt or mag-skirt for real around dun sa parang batas ng YouTube. Ngayon, ang sigurado ko, ang gagamitin nila kay Attorney Libayan dito ay yung quantity and yung dami ng beses na ginagamit yung pangalan ni Tito Tulfo to get some views, para makakuha ng clout, diba? Rafi Tulfo, Erwin, diba? Ang dami. Siguro, doon nila pupuntahan niya na pag continuous mo ginagawa isang bagay, paulit-ulit mo ginagawa, nagkakaroon na siya siguro ng epekto sa kanila. At yun ang kailangan ma-prove ni Tito Tulfo and team na nakakasira sa kanilang monetary gains o sa kanilang business yung ginagawa ni Atty. Libayan. Kaso ang aking pagkakita ay charitable institution daw yung side na naghain ng kaso kay Atty. Libayan. Ang alam ko pwede kung charity din ang ginagawa ni Atty. Libayan. Pero may business si Atty. Libayan. Nagbibigay siya ng mga links, ng mga number sa kanyang mismong videos para sa kanyang business. Walang problema doon. Siguro, hindi na ako ganun ka-well-versed sa batas pagdating sa mga ganyan. May details na yan, tsaka nitty-gritty na yan na line, within the fine line na kailangan yung pag-usapan. Pero, ako ay nag-decide dito kay Atty. Libayan. Naway, lubayan na si Atty. Libayan ni Tito Tulfo. Tulad ng ginawa sa akin ni Tito Tulfo noon. Mula noon, hindi ko na siya ginawa ng content. At para to, yung bully, na alam nila kasi may pera sila at oras para gumawa ng mga ganyan. Ako kasi wala. Siguro kung anak ako na mayaman, na marami akong time, aabutin ko pa to ng korte. Paglalaban ko pa to bibigyan ko pa to ng oras kung sapat yung kukuha kong reputasyon na maibalik sa ginawa nila. Pero okay lang naman sa akin. Kaya pinabayaan ko. Ngayon, ito naman attorney, di ba? So, mas may laban siya at mas may kaya at nasa niya kumbaga, para ML player to Kung ML player, kaayain ba kita mag-Dota? Syempre hindi. Syempre hindi ka papaya kasi mas magaling ka mag-ML. So, ito nasa lugar ni Atty. Libayan. Good luck sa kanya. Sana maipanalo niya yung mga ganitong klaseng kaso na nananakot ng mga maliliit na YouTubers. Paul, lagot ka, Paul, nakukulong ka na, may copyright infringement kang ginagawa lagi, di ba? Diba? Tsaka marami ka kailangan i-prove na nawalan ka ng pera, nawalan ka ng traction, na naka-affect ka sa business mo, napakarami pa. Wala na akong parang isa-isayin yan. X na sa akin si Tito Tulfo noon pa lang, kaya hinahayaan ko na lang siya. So, kahit anong I'm sure marami pa nag-search naman kayo sa YouTube. Tulfo Funny Moments. Kunyari. Meron nag-go si Gerald Alok, diba? Bakit may ganito? Bakit hindi ito na-take down dito Rafi yung Tulfo? Dami dito clips. Madam. Kasi it falls under compilation, diba? So, marami pa yung mga rules. Like, kumikita ba sila dyan? Pinapabayaan to ng YouTube at walang magagawa dito. Walang magagawa dito si Tito Rafi nyo. I'm sure di niya kilala kung sino tong Gerald na to. At hanapan mo pa ba, ano ba yung real name niya? Kailangan alam yung real name, alam yung address para mag-ain ng kaso. Baka random name lang to, hindi sila sure. So, pinabayaan na lang nila. I'm sure sinubukan na to i-report. Ito, 500,000 views. Ang dami. Ang dami nito. O bakit hindi ito natanggal kung may copyright infringement na tinatawag? Kasi ibig sabihin, enough lang yung mga compilation na to sa iba't iba sa dami ng videos ni Tito Rafi na hindi ito nagte-take away doon sa ino-offer na value o ino-offer na entertainment ng mga clips din yun. Kasi dito, yung parang logic dito, yung rationale is pupuntahan din naman, once nakita nila dito, hahanapin din to nung nanonood. Ano itong nakakatawang tulot tungkol kay Lola? Hanapin ko nga. So hindi siya naka-apekto. Nakatulong pa nga siya sa pagbigay ng mas dagdag na views kay Tito Tulfo. At yun yan, napakarami pa yan. Isa lang to sa milyon-milyon na factors at milyon-milyon na mga pwede mong ilaban sa korte tungkol dito. Pero yun nga alam ng team ni Tito Tulfo na hindi sila mananalo kung YouTube lang. Kung YouTube lang ahayaan nilang mag-take down ng mga videos o ng mga strikes. Kaya ano ginawa? Nilabas nila sa korte. Chance manalo, pero kung bibigyan ko to ng hatol, kisahin si Tito Tulfo dito 80-20 in favor kay Atty. Libayan. Hindi ko rin naman alam or nasubaybayan kung gaano karami nga ang ginawa niyang content kay Tito Tulfo. Pero yun nga, feeling ko nananakot na si Tito Tulfo. Yung kutob ko lang bilang isang YouTuber, nananakot na siya. At sana manalo siya dito. Good luck sa'yo, attorney. Ati, pwede bang kuya na lang tawag ko sa'yo? Good luck. Sunod na balita, ginahat pa huli. Selfie, SIM card registration. Ito, stop giving me your toughest man. I-register mo lang SIM card mo. Bakit? Sinubukan ko nga ito Pumunta akong Globe. Wala pa nga. Thank you for the anong difficulty. Nasa na?
Where do I register? If you're a Globe TM, please register to Snooze. Ang kinatatakot ko lang dito yung pagbibigay ng selfie. Kung pwede ba yon, medyo iffy siya sa batas eh. Ewan ko, pero nakakatakot na pang ano nga siya ng scammers. Pero yung Globe mismo, gaano sila ka-sure? Kung mismong ano nga natin, yung sa mga ray tracing, sigurado ko doon nakuha yung mga numbers natin, mga ray tracing po sa computer pala yon. Kaya ako lagi yung ginagawa, minamalik yung huling number dun sa ngayon, recently. Kasi nakakatakot na madagdagan pa eh. Meron na nga lagi na pinapano ko sa mga betting sites, kung nag-apply na ba ako dito sa trabaho. Basta sobrang hirap nung first few days na nagbukas yun. Meron mga tao nagpo-post sa kanilang sa tarpaulin. At congrats sa una natin ginawang tama sa 2023. Congrats sa'yo. Phantom Color Day. Pati wallet ko ito ang kulay dahil sobrang mahal ng hayop na yan. Yung nag-book ako, yung gumawa ako ng mga online banks, hiningi din yung mga selfie ng mukha ko. Nakakatakot yun, natakot ako doon. Para akong prostitute, yun yung feeling. Pero kailangan nga naman, kasi nung panahon ng pandemic, paano ko nga naman lalabas? Paano ko magpapapicture? Aray ko putek. Happy New Year! At doon na tatapos natin mga balita ng mukhang alam ko na. So sana tumakbo kayo, lumaban kayo, laban sa 2023. Diretso lang po, diretso ka lang sa pupuntahan mo, huwag kang liliko. Ako si Marites na nag-achi na legit fake news sa Pilipinas. So huwag naman like, share sa mga hindi pa nag-register kayo dito. Tulpo niyong friends at po niyong subscribe para ba